Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Inhale, exhale. Habang sinusulat ko ito, kailangan kong bumuga ng hangin dahil hindi ako makahinga. You know why? Because you take my breath away. Yes! Tugutera. Oo nga. Sa mga linyahang ganyan tayo nagsimula. Sa umpisa, wala lang yung mga yon. Kasi sabi ko sa sarili ko, kalma lang self. Hindi pa siya ang the one at biruan lang to. Hindi siya yung type mo. I am a lady who wants a man na matikas at matapang. Although, ikaw naman yung tipo ng lalaking every woman's dream to have. Mabait, gentleman, matalino, talentado, masunurin, masarap kausap, mapagmahal sa pamilya, at higit sa lahat, maka-Diyos. Kumbaga, nasa iyo na ang lahat. Yung mga asaran at pasaring natin ng mga hugot lines at pick-up lines ang kumukompleto sa araw ko. Lumindol kanina, ramdam mo ba? Hindi iba na kasi nararamdaman ko sa'yo. Yes. Huy, nakita mo ba si ano? Nandito na nga ako, iba pang hinahanap mo. Ilan lamang yan sa mga linyang binitawan natin para sa isa't isa. Yung biruan lang para sa'yo, sineryoso ko. Oh. Yun lamang! Hindi ko man matandaan kung kailan at paano tayo naging ganito. Because I always think of you as my kuya. Hindi ko inaasahan na makakaramdam ako ng ganito sa'yo. Ang natatandaan ko lang, malinaw mong sinabi na just go with the flow lang tayo. Inaasar na rin tayo ng mga kakilala natin. Ako naman, since di naman ako affected, kaya gumora na rin ako. Until one day, sinabi mo sa akin na may jowa-ers ka na. Nawindang ang lola mo, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at nagising ako sa katotohanan. Days and months have passed, pero ganun pa rin tayo. Walang pinagbago. Pero paunti-unti ay nag-set na ako ng mga limitations natin. Napansin ko kasi na iba na ang nararamdaman ko. Wala akong gana kung di tayo nag-aasaran. Kapag wala ka, hinahanap-hanap kita. Kapag hindi naman kita nakikita, nag-aalala ko kung nasan ka. Yung ngitian at pansinin mo lang ako after a long tiring day, napawi na agad ang pagod ko. In short, you became one of the reasons of my everyday happiness. Ewan ko ba kung paano nangyari yun? Alam ko lang, biruan naman talaga kasi ang lahat. May nakapagsabi na sa akin na sinabi mo raw na single ka. That's why sinasabi nilang may pag-asa tayong dalawa. Sabi pa nila maswerte daw tayo sa isa't isa kung tayo ang magkakatuluyan. Hindi ko na inalam kung ano na ba ang kailangan kong paniwalaan. Pinag-isipan kong maigi yung nararamdaman ko sa'yo. Hanggang na-realize ko that I am falling in love with you. Totoo pala na ang simpleng tuksuhan ng mga magkakaibigan
ay maaaring mauwi sa feelings na totohanan. Sa madaling salita, naging pokmaru ako. Marupok. Hindi ko in-expect na bubuhayin mo pala ang natutulog kong puso. Simula noon, sinubukan ko ng pigilan ang tuloy-tuloy na pagkahulog ko sa'yo. Natatakot kasi ako na baka hindi mo naman ako saluhin. Aww. Wala akong balak na sabihin sa'yo ang nararamdaman ko. I distanced myself. You can call me duwag, pero I have my own reasons. You are currently in a relationship. You have a big responsibility and obligation sa family mo at natatakot pa akong dumagdag sa'yo. Isang beses na ako nasaktan at ilang beses nang pinangakuan, pero hindi naman pinanindigan. Ay! Ano ba yan? Sakit naman. Ulitin mo nga Oo yun nga. yun. Maganda yun eh. Isang beses na ako nasaktan at ilang beses nang pinangakuan, pero hindi naman pinanindigan. Napansin ko na rin na you also distanced yourself from me. Paminsan-minsan mo na lang akong pinapansin. Masakit man pero nakatulong ito para mapagtanto kong tama ang desisyon ko na wag nang palalimin pa ang nararamdaman ko sa iyo. Thank you, Kuya, for treating me as your ading, and I'm sorry that I crossed the line. Ganun yata talaga ang love. Dumadating nang hindi mo inaasahan. Mahirap talaga kapag hindi ka handa. Pero kailan nga ba nating masasabing handa na tayong magmahal? Kailan natin masasabing handa na tayong lumaban at maranasan ang kaakibat nitong sakit at tuwa? Ako po si Miss X, at isang tambalinista, at ito ang aking kwentong bitin. Bitin nga kasi wala. Hindi, Tsaka- wala nang, siguro para for your peace of mind at para nga tuloy-tuloy na yung pagtulong mo sa sarili mo, wag mo nang gawing bitin yung kwento mo. Tapos na yung kwento ninyo. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.